Papakita ko sa inyo paano to i-ayusin. Okay, so itong board na to ay ginagamit sa oven. Yo guys, okay, madaling araw dito ngayon. It's 4 a.m. and kakagising ko lang. Naisipan kong gumawa ng video about sa pag-repair ng board na ito. Papakita ko sa inyo paano to i-ayusin. Okay, so itong board na to ay ginagamit sa oven, no? Yung nagbe-bake ka, nagbo-broil. So basically ginagamit to siya sa stove, electric stove. So far na-check ko na ito. Ang sira nito is itong dalawang component na to. At meron akong in-order na component pampalit dito. Itong galing sa DigiKey. Okay? Isipin nyo, grabe naman sila grabe naman sila ng box. Grabe ang laki. Tingnan mo naman, parang hindi ka ang liit lang ng component. Basta ang laki ng box. Okay, so pakita ko sa inyo. Masusurpresa kayo kung gaano kagaling yung packaging nila dito. Napakaliit na bagay nilalagay sa sobrang laking bag. Bubuksan ko lang, bukas ko lang. Tantararan! Yan. Para makita niya talaga. Wow! Yan. Ayan na! Ito na. Yan ang laman. Napakaliit. Yan ang laman niya. Okay. Mas mahal ang binayaran ko sa box kaysa sa kaysa component na ito. Okay, dalawa. Meron pang isa kasi dalawa. Alright. Bubuksan natin. By the way, ang bilis ng delivery. In order sa US, dumating agad the next day. Grabe, ang bilis. Ito yung resibo. Yan talaga, mas mahal talaga ang babayaran sa box kaysa component. Ito na yung dalawang component na gagamitin natin sa pag-repair ng oven control, guys. Okay. May nakalagay pala ng note dito na hindi siya nagbobroil. Kailangan i-repair. Okay? Okay, guys. So, andito na tayo sa pasyente natin. Titirahin natin to. Para maging pera to. So, first, i-on natin yung kailangan natin ng iron. Ito yung tutunaw sa sa mga hinang ng component. Okay? And next, kailangan natin ng tubig. Okay? Para basain tong foam na to, pang linis ng iron natin, panghinang natin. Okay? So, papakita ko sa inyo dyan. Ayan, lagay natin yun ng panghinang dyan. So, binasa ko, nilagyan ko ng tubig konti. And para malinis lang natin itong i-on natin yun. Kailangan din natin ng suction para masak natin yung hinang. At kailangan natin na screwdriver para matanggal yung
Yung screw muna. Disassemble natin yung unit. Disassemble yung unit. Tanggalin natin yung screw yan. Okay. And by the way, ano pang kailangan natin? Kailangan natin ng alcohol, panglinis, ng contact. Wala akong 99% alcohol, 70% lang. Kaya na. Kailangan natin ng flux para pang tulong dikit sa hinang. Okay, so yan na. Baklasin na natin to. Tanggal na. So ayan, expose na yung kabilang side. Kita natin. Alright, so next step is kailangan natin ng pangdikit. Alright, so ito na. And then kailangan mo ng goggles for safety sa mata, okay? Kasi yung chemical ng ng usok ng flux ay hindi maganda. Hindi ko pa nga nalalagay yung exhaust fan ko dito. Dapat meron akong exhaust fan eh. So yan, uumpisahan natin ang pagre-repair. Okay, mabilisan lang to. So yan na, natapos ko na, napalitan ko na ng bagong relay. Ito na yung lumang relay niya. Okay, so next step is lilinisin natin. Okay, mag-check din ako ng mga capacitor para malaman natin kung may sira ba o walang sira. Yung mga components, check muna natin para hindi maano. Check muna natin yung mga capacitor. So, hindi siya nag-reading ng normal. Gagawin natin dyan, guys. So, nag-reading siya ng hindi normal. Tanggalin natin. Disconnect natin, ha. Alright, so, above na siya sa range kasi above na sa range ng meter na to. Kailangan natin ang ibang klaseng meter. Ito naman, special meter na ginagamit. Okay. Alright guys, so ayun no, papalitan natin ng bagong capacitor ito kasi ito wala na, sira na. Ito yung papalit natin na bago. Ayan.
ayan, palitan natin ng bago. At okay, so medyo madumi itong section na to, lilinisin din natin. Okay, so lalagay na natin siya. Let's go. And then, lagyan natin yung connector. Okay, good. Then, i-lock natin. And, we're good to go. Alright guys, ayun. So, ganyan ang isa sa mga sideline ko dito sa Canada pag re-repair ng mga board na to. Ito, basura na. And then, turn off your tester. So, kailangan mo to, kung gusto mong marunong o matutong mag-repair ng mga ganito, kailangan mo mag-aral ng electronics or mag-research, mag-study, at kailangan mo ng mga tools. So, ayun, natapos na ang ni-repair kong board. Ito na siya. Yan. Alright, so pwede na to gamitin at matutuwa ang customer nito kasi naayos ko tong, kasi kung hindi ito naayos makokondemn na yung unit, tapos yung unit nasa worth $4,000 yata yung sabi. At ang board na to is discontinued na siya, no longer available na, kaya pina-repair siya sa akin. At ang dating presyo ng board na to is nasa $700. So, na-repair namin siya charge namin siya ng pag-repair ng nasa around $250 something. Yeah. So, yun. Alright guys, good job tayo ngayon. Matutuwa yung customer. Pero i-try muna natin to kung gagana. Alright? Pero, trabaho na nilang yon. Ang akin, tapos ko na yung trabaho ko. Na-repair ko na to. At we're good to go. Alright, maraming salamat. At comment below or subscribe to my channel for more videos. Ito si Dongkoy. Okay? Mag-upload ako ng iba't ibang klaseng video. Ayaman na walang kwentang video. Wala nang magawa ba? Walang magawa sa buhay. Okay, so see you next time.